And nasa gym na kami. Ginagawa ko yung program na ibinigay sa akin ng coach ko. Nag-start ako sa partial sit-ups. Again, 12 reps for 3 sets. Flash ko pala rito yung program na ginagawa ko for lower body na may kasamang dalawang ab workout. Next is lying leg raise. 12 reps for 3 sets ulit. Nilalagay ko yung dalawang kamay ko sa may bandang puwet. Then yung head ko ay nakatingin sa dalawang paa ko. At nag-start na ako sa lower body. Ito ang alternate dumbbell lunges. Nag-start ako sa 4 kilograms na dumbbell. Ginagawa ko ito ng 3 sets for 8 reps each side. Then, nag-i-increase ako ng weight for the second set. Ang gamit ko naman ay 5 kilograms. 8 reps pa rin for each side or total of 16 reps. Then, for the third set, ang gamit ko naman ay 6 kilograms. 8 reps pa rin for each side and of course, rest between sets. Next naman ay ang leg press. Ginagawa ko to ng 12 reps for 4 sets. Nagsisimula ako sa 30 kilograms and nag-i-increase ako up to 50 kilograms hanggang 4th set. Again, nagpapahinga ako between sets. Next naman ay ang leg extension. Ginagawa ko naman to ng 12 reps for 4 sets. 20 kilograms for the first set. 25 kilograms naman for the second set at 30 kilograms naman for the third set. Then, 15 kilograms naman for the drop set or yung last set. Next naman ay ang leg curl. Ganun din katulad sa leg extension. Ginagawa ko to ng 12 reps for 4 sets. 20 kilograms for the first set, 25 kilograms naman for the second set, at 30 kilograms naman for the third set. Then, 15 kilograms naman for the drop set or yung last set. Then last is abductor. Ginagawa ko ito ng 12 reps for 3 sets. Nag-start ako sa 20 kilograms to 25 kilograms. And, importante rin ang mag-stretching after workout. Thumbnail. And we're done. And nakauwi na nga kami guys galing sa gym. Tapos yun yung mga workout na ginawa ko for today. Tapos ngayon kakain na kaming dinner. Ang aming dinner ay ako kasi may natirang rice kanina, so kakainin ko siya. Di ba kanina meron akong kinalahating rice. Tapos kay Beb, tortilla wrap. Tapos manok. Tapos may mga gulay-gulay. Tapos bumili lang kami sa Baliwag nitong roasted chicken. Tapos kamatis, lettuce, tapos cucumber. Tapos nilagyan ni Beb yung kanya ng kipay. Charot. Ano ba't basa? Kipay? Kain lang kami guys, and kain tayo! Kain tayo ba?